He thinks I belong on his head. He said, I want cauliflower. Hello mga loves! So ngayon, busy po tayo sa pagluluto ng ating dinner. Cauliflower po yung ating lulutuin. Pero bago yan, habang nagluluto tayo mga loves, magchika tayo. Bantay-bantay tayo, lalo na tayong mga babae, no? So meron na akong ikwento tungkol sa taxi driver na nasakyan ko nung pag-uwi ko dito, no? Gusto ko lang i-share po para naman aware tayo, no? Talaga itong mga kapag may yung asawa natin, kapag may mga kaibigan ng mga ex, bantay-bantay na kayo mga loves. Huwag kayong maniwala kung ano yung mga palusot nila, lalo na kapag kilala mo yung ex, kaibigan na lang, 'di ba? So bantay kayo kasi ito i-share ko sa inyo kung ano yung nakwento ng taxi driver sa akin. Kasi hindi jud daw talaga mapigilan basta ex, no? Lalo na mahal mo yung ex noon. Hello, kakauwi lang natin, 'di ba? First day natin ngayon sa Jumerica. First day, parang bagong dating. Parang first timer ko dito, no? So, alam nyo, may story ako mga loves. Yung pupunta ko dito galing sa hotel, yung taxi driver na nasasakyan ko, hindi ko man siya kilala. So, yung taxi na yun is, napag-usapan namin yung mga pasahero, about sa pasahero. Yung pasahero daw niya, kasi po, meron siyang muntikan ng nasagasaan ba? 2 lalaki lasing. Kasi gabi na yun eh. So, sabi pa niya, yung mga ganyan daw, may paminsan daw, may pasahero siyang lasing. And then, meron daw siyang paminsan pasahero na magsasabi na hindi na siya magbayad kasi katawan na lang yung ibayad. Meron daw mga ganon. Pero meron daw mga professional na mga babae na magbinta na ang kanilang kaluluwa, no? Mga professional daw yung iba. Sabi ko, meron bang professional? Sabi niya, oo. So, mga high maintenance yun. Magpa-medical yun sila. Ganun daw. So, sabi ko, ay, ganun ba talaga? May professional at may unprofessional pala sa mga ganyang gawain. Yung magbinta ng laman. So, sabi ko sa kanya, meron ako lang ganyan. And then, meron din palang mag-offer. Sabi niya, oo, meron daw mga ganyan. Pero, hindi daw siya iwan ko, sabi niya, hindi daw siya pumapatol kasi meron daw siyang asawa. Hindi daw siya pumapatol, mga mababahong baba, magsusuka daw. Totoo naman talaga, nakakadiri daw. Nagsusuka ng sasakyan, umihi yung iba, ganyan. At alam niyo, hanggang nando na yung topic namin tungkol sa yung tinanong niya ako kung asan ako galing, asan ang punta ko, ganun. And then siya, wala masyado akong mga sinasabi. Siya lang at kwento siya ng buhay niya mga loves. At sabi pa niya, yung asawa daw niya, hindi daw yung talaga yung totoong mahal. Nung una ngayon, mahal na daw niya kasi meron na silang anak. Meron silang anak. So, hindi ko nasabihin kung ilan. Basta meron silang anak. And then, yun, napikot daw siya. Napikot kaya napakasalan niya. Kasi batang-bata pa. At saka, parang bata pa sa kanya. So, and then, maganda. May may hitsura. Pero that time, meron siyang ka-live-in. Meron siyang ka-live-in na babae din iba. At saka yun siya, may edad na kaysa kanya. At yun, and then yung ka-live-in na yun, naiwan niya. Pero, sinasabi niya na yung totoo na nakabuntis siya ng babae kaya hindi na niya babalikan yung kalibin niya kasi napikot. Kasi nga, mayroong, yung family ng babae na nabuntis, ganun. Sabi pa niya sa akin na mahirap daw. Sabi ko, mahal mo pa yung kalibin mo noon. Umamin siya mga loves. Yung parang hindi man talaga yan mawala kasi yun talaga yung first una niyang minahal kaysa asawa niya. Pero sabi ko, pero mahal mo na yung asawa mo. Mahal na daw niya mga loves. Pero, may mga time talaga, listen, learn, no, na-realize ko. May mga tao talagang hindi makamove on. So, sabi ko sa kanya, so, kawawa naman yung asawa mo ngayon na, may pagtingin ka pala, may naramdaman ka pala sa mo. So, may kawawa pala, sabi ko, kawawa pala yung mo. Misis mo ngayon kasi may naramdaman ka pa pala sa yung una mo, o diba sabi niya. Pero umangamin talaga yung lalaki mga loves. Sabi niya, mahal naman daw niya yung asawa niya ngayon. At saka professional na daw yung asawa niya. May na magandang trabaho na. Sabi ko, sa totoo, nagkita-kita pa kayo, no? Nag-text-text, no? Sa ako ba? Chinika-chika ko kasi
papuntang airport, chika-chika. Then, may nagtik-stick pa kayo, no? And then, hindi mo maiwasan, no? Isa, punta ka dito, kasi taxi driver, di ba? Kitain mo ako, ganyan, kunin mo ako dito, punta tayo doon. So, hindi daw niya maiwasan. Ano ko na, naisip ko ba sa sarili ko, yung mga misis na walang alam sa mundo, no, hindi nila alam na ganyan na pala, yung asawa nila, may ing-ingan na palang mga ex, no? Ex with benefit. Mga ganyan ba? O, diba? So, yun na, ano ko na, hindi nakakatakot pala talaga na. So, kaya kayo, kung meron kayong mga bana, asawa, o babae, lalaki ka man, dapat talaga alam ninyo yung ganap. Kasi, talagang masakit mga loves. Yung isipin ninyo na gano'n, no? Masakit, no? Yun lang yung masasabi ko. Hindi basta-basta yung gano'n. Pero mahal na daw niya yung asawa niya. Pero hindi daw niya maiwasan magkita sila. Mag-ano daw sila. Sabi niya, mag-ano daw sila. Kasi hindi talaga daw niya maiwasan. So, yun. So, nagluto lang ako dito ng cauliflower, mga loves. At yun ito yung ating dinner. Cauliflower. And, hi, love. So, yun. Imimix-mix lang natin yan. And lagyan natin ng cheese mamaya. So, natatawa lang ako sa yun. So, yung story time niya ba, mga loves? Only 5 o'clock. Say hi, honey. Hey guys, where's the butter? No butter? I will. Do we have butter? Why'd you use that instead of the cauliflower? Cauliflower. This is cauliflower. But you used the. Oh, you took the cauliflower right here as a regular Yes, cauliflower. yes. Because this is not enough. You told me one head. That's why I got one head. Get off of there. Oh my God, he doesn't really understand Han anymore. He doesn't listen to you. He And doesn't. He thinks he belongs on show my your head. face, babe. He thinks I belong on his head. He said I want cauliflower. He really is a hard-head Han. You make him like a hard-head boy. I like boy now. Because he doesn't want to kiss me. He doesn't want me anymore, Han. He said I want some cauliflower. I want some cauliflower. So, yun. Kaya naisip ko, mga loves, yung mga partner natin, bantayan natin kasi hindi na natin pala alam, yung na pala doon sa mga nakaraan nila, no? Ang nakakatawa is, hindi ko na sabihin, baka ma-realize pa, nakatingin pala yung si Mrs. And then, hindi niya na-realize niya, siya pala yun. So, hindi natin alam, baka nakatingin siya, di ba, yung Mrs. ng driver. So, yun. And, yun lang yung masasabi ko. Pagbantayan ninyo yung mga asawa ninyo, i-check ninyo yung mga cellphone, no? I-check talaga yung mga cellphone, di ba? Malaki yung malaking away yung mga loves. Lalo na kapag yung lalaki is pinahide yung cellphone niya, malaki yung away ng ganyan. Kasi okay lang yung asawa magsasabi na okay, na parang walang pakialam sa cellphone ba? Okay, alam natin na walang tinatago. Pero kapag itago-tago yung cellphone, hindi ibigay sa'yo, ay naku, wag na lang mga darling. At yun, ibibake lang natin ito. And then mamaya, lagyan natin siya ng parmesan cheese. Pero may mga lalaki naman na talagang walang mga ginagawa kundi asikasuhin yung pamilya. May mga ganyan din. May mga lalaki din na ang galing magtago. Ang galing-galing. Yun, may mga tao talagang magaling magtago. So, kaya yung mga mahilig magtago, makapag man tayo, makaditik man tayo mga babae. Tayo pa. Pakan. Hindi kaya pa pakan, mangutagod. So yun mga loves, wala na tayong tinula, kundi back to reality. Ang ating ulam is mga bake na naman tayo, di ba? Bake, gulay, no? So yung sa atin sa Pinas is mga perito, mga tinola, mga sinogba na isda. Ito naman dito na tayo is sa mga ganitong gulay, i-bake at then i-brown, lagyan ng cheese, masarap naman. No? And then ang ating ipares nito is ating rice at saka yung niluto ni Mr. na karning manok. Hindi ko alam kung paano niya yung luto. Basta yun daw yung kainin namin.